Ang ganda-ganda naman. Very early in the morning. Ito na makikita mo. We're gonna go camping tonight. So this site is like 2 hours away from our place. And convoy kami guys. We are 3 cars right now. So stick around. It's 8:30 in the evening right now. Medyo maliwanag pa kasi ganito dito pag spring or summer. So papunta na kami sa camping site ngayon. Ahead of us, yan yung mga sasakyan na magka-camping din sila. Nasa na yung iba. Yun. So nakapark lang kami doon sa taas. It's 10 minutes to 10 o'clock. Medyo maliwanag pa rin ang paligid. May bonfire na kami. Nice. And syempre, ang ating best friend, insect repellent. And, ayan. Nagugutom na kami. So, maybe dapat na kami mag-start kumain. Dinner time. Baon namin to adobo. Of course. Madaming rice. Ayan po ang mga campers ng Vancouver. Pero may sarili siyang may sarili siyang reflection sa tubig. So marami din kaming campers na kasama dito. Okay, throw the rock. Ang sarap dito, super. Yung nature, yung pagising mo sa umaga, pagbukas mo ng tent mo, ay ayan ang makikita mo. So amazing. We spent the night here. Napaka ilang na lugar niya. Wala siyang signal. Hindi mo pwedeng gamitin ng phone mo. Walang Facebook, walang Instagram, walang TikTok. Nothing. Just you and nature and family, of course. Except sa one. Hindi na ka mag-ano. Kaya ito pa ano? Akit ko talaga. Anong may request? Nakita yung ilo. Pero pag tinanggal. May apoy pa rin kami. Meron pa rin kami panggatong. May breakfast na kami. Meron kaming hotdog, tuyo, of course, tocino. Nasaan yung egg rice? Ito pala. Tinakpan, no? Ayun. Maxi. So, ang entrance dito ay $18 per car. So, 3 car kami. Sising-sisi ba? Talaga si Lolo. We are driving around this area. Nature tripping lang. Pinasok na namin itong forest. Ooh, my goodness, thank you Lord. Napaka-amazing mo. Thank you for allowing me to see this beauty today. I'm so favored. Nag-joyride lang kami dito sa jungle. So, nakaabot kami dito sa tuktok na yata ito ng bundok na to.
Kaya medyo wala yung daan, talagang rocky na siya, hindi na siya patag. And pabalik na kami doon sa aming camping site. See you. Wow, thank you for the flowers, Max. So, pauwi na kami. My last look dito sa napakagandang lugar ng British Columbia, Canada. Stop over kami dito sa falls na nakita namin. Ang taas. Stop over here at Harrison Springs. We're gonna have some ice cream before we go home. Pauwi na kami. So, until our next camping. Bye everyone.